manalangin walang humpay samantalang hinihintay si Jesus na Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa. Sapagkat darating iyon nang di inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna lahat. Good morning po sa inyong lahat. Alam nyo kahapon, last first Friday of the month. Kaya mula alas 4 ng umaga misa hanggang alas 8 ng gabi, punong-punoho ang loob at labas ng kiapo. Dahil last first Friday, debusyon sa poong Nazareno. Pero wag natin kalilimutan, ang first Saturday, la na ay siguradong pinakakahalagahan at pinakamamahal din ng poong Nazareno. Dahil ito ay araw ng dibosyon para sa kanyang ina. Ha? Every first Saturday, we also remember and celebrate our devotion to Mama Mary. Kaya sa araw na ito mga kapatid, Makikita natin sa gilid dahil nagnonobina na tayo sa karangalan ng Immaculada Conception for the last first Saturday of the year. Palakpakan natin ang ating mahal na ina, ang Birheng Maria. No? Huwag natin kalilimutan, mahal na mahal ni Jesus, ang kanyang ina. Pinahahalagahan ni Jesus, ang kanyang ina. Kaya bago sa namatay, yun ang kanyang nasa isipan. Isa sa mga huling pitong wika ni Jesus ay tungkol at para sa kanyang ina. Alagaan niyo ang nanay ko at nanay ko na ang bahala sa inyo. Si Maria ay halimbawa larawan ng pagsunod sa Panginoon. Kaya yun din ang kanyang naging kapalit. Lagi ko sinasabi ito, walang tinawag ang Diyos na pinabayaan niya. Kaya marahil, yun ang huling wika ni Jesus. Alagaan, ingatan ninyo ang aking ina. Kayo nang bahala sa Kanya. Huwag sana nating panghinayangan ng araw na haharap tayo sa Diyos. At wala tayong maikukwento sa Kanya tungkol sa ginawa natin sa Kanyang Ina. Kung paano rin natin pinahalagahan ang Kanyang nanay sa lupa nung tayo'y nabubuhay pa. Sa ating unang pagbasa, ikinwento ang kahulugan ng pangitain ni Propeta Daniel. Merong apat na haring lilitaw pero lahat ng hari na ito may hangganan, may limitasyon. At sa huli, darating ang tunay at walang hanggan. Sana dumating yung araw na wala tayong pagsisisihan at panghihinayangan sa mga pinili natin nung tayo'y nabubuhay. Baka pagharap natin sa Diyos, huwag sanang dumating ang punto na sayang kung alam ko lang dapat pala. At si Maria, nung siya ay dinalaw ng anghel, walang sakana. Ang kay Maria, narito. Narito ako ngayon, alipin ng aking Panginoon. Maganap ang sinabi mo. Kaya sa ating Ibanghelyo, ipinapaalala sa atin, lagi tayong maging handa yan ang isa sa mga bukang bibig ng mga magulang, lalo na ng ating mga nanay. Ano yung isa sa mga pinakaiinisan nilang ugali ng mga anak? Lahat naman tayo dito ay naging anak. Ano sa tingin mo yung isa sa mga kinaiinisan sa iyo? Pag inuutusan ka, anong paboritong sagot ng mga anak? Mamaya na. Mamaya na. Kumain na. Mamaya na. Ayusin nyo yun yung pinaghigaan ninyo, mamaya na. Maligo na kayo, mamaya na. Mamaya na. Hanggang sa wala na. Kaya ang sabi ng ating ebanghelyo ngayon, lagi kayong maging handa. Sapagat hindi natin alam kung kailang darating ang anak ng tao. Kaya pag tinawag ka ngayong magpatawad, magmahal, maglingkod, tumulong, magmalasakit, maawa, magsabi ng totoo, huwag kang masanay sa mamayana. Baka abutan ka ng tapos na, ng wala na. Kaya sa pagkapatuloy na misa natin, mga kapatid, ngayong huling unang Sabado, para kay Maria, makiusap tayo sa Kanya na alagaan niya rin tayo, katulad ng pag-aalaga niya sa Kanyang anak na si Jesus. Araw-araw, hindi bukas pa at hindi mamaya na ang pagmamahal niya para sa Kanyang anak. Sana tayo rin araw-araw matutunan nating ibigay ng buong buo at ng totoo ang ating yes sa bawat pagtawag ng Diyos sa atin. Amen.